At sa wakas, nakarating ka dito sa storya ni Juan. Hindi to si Juan Tamad, kundi si Juan na historiador. Kumusta kayo mga ka-istorya? Ito po pala si Paul na inyong host dito sa storya ni Juan. Binabati ko po mula dito sa Singapore ng isang magandang araw po sa inyo lahat dyan mga ka-istorya natin sa Pilipinas. You are about to watch new created short stories na pinamagatang ang pag-atake ng misteryosong halimaw in Tagalog version. Muli maraming salamat sa ating mga bagong subscribers na palagi pa rin nagpa-plus 1. At maraming salamat sa inyong mga bagong ka-istorya natin dito na on board na ngayon sa ating storya ni Juan na channel dito sa ating YouTube channel, of course. At syempre dito rin sa ating mga existing na mga bagong subscribers natin dyan. Muli maraming salamat din sa ating sa patuloy na panonood ninyo dito sa ating programang storya ni Juan. At dito rin sa ating syempre sa ating mga birthday celebrants. Kumusta kayo mga birthday celebrants? I hope na okay yung mga birthday po ninyo na dyan ngayon at walang masyadong gathering. At sa inyo lang mga bahay dyan. At bawal yan mga ka-istorya, di ba? Mag-grupo ng medyo malaki-laking grupo dyan. At syempre iwas rin tayo sa mga kasalukuyang pandemya na nananalasa pa rin sa ating bayan. At syempre iwas lang din sa mga gatherings dyan mga ka-istorya. At sa-celebrate po tayo ng mga birthdays natin sa araw na ito at sa mga weeks na ito at buong buwan ng Disyembre. At syempre dito sa ating sa ating programang Storya ni Juan, may greet ko po kayo sa araw po ninyo ng inyong mga kaarawan. Happy birthday kaninyo dyan, sa inyo dyan mga ka-istorya natin. At sana ay marami pang mga birthdays na darating sa ating mga buhay. At music maestro please. Muli mga ka-istorya, huwag niyong kalimutang magpapansit kayo dyan. At syempre yung mag-imbita kayo sa ating mga kapitbahay, na mga beloved nating mga kapitbahay dyan, na syempre sila yung unang makakatikim ng ating mga malasang mga pagkain na hinahanda sa ating sa araw ng ating kaarawan. Siyempre sila yung nandyan mga ka-istorya, hatan nyo rin ng pagkain or iimbitahan po ninyo at masayahan din po yung mga kapitbahay. Okay po mga ka-istorya. At siyempre ito po yung si Ethan Sipat. Ito po yung ano natin mga ka-istorya na palaging nanonood dito sa atin sa programang Storya ni Juan. At binabati ko yan si Ethan dyan, pamangkin ko po. At Ethan, mus na yung mga modules natin dyan. At nag-ano ka ba dyan ng mga nag-a-answer ka ba sinasagot mo ba ng tama yung mga modules mo? At yung ina mo na mismo ay syempre yung mga ina natin dyan sa bahay-bahay na natin mga ka-istorya ay sila na po mismo yung nagtuturo sa ating mga anak sa kasalukuyang hindi pa rin po pwedeng mag face to face classes po. At yun po ay maganda po kasi iwas din sa mga
virus dyan na kumakalat at naglilipana. At saka yung mga teachers na rin natin dyan ay na bigla silang dumarami mga kaistorya, no? At nagpo-force multiplier na yung mga ano natin dyan, yung mga parents natin. Yun na yung nagtuturo mismo at umaalalay at yung mga umaalalay sa kanilang mga anak at konting ano lang dyan, bulakbol ay sure na sure ay lalagapak lalagapak po yung mga stick natin dyan sa lamesa. Okay mga istorya, at syempre dito ito yung pinakamasarap na kasaba cake natin dyan kina Sir Nile dyan sa Rafa Streets dyan sa lungsod ng Cagayan de Oro City. At yun po yung pinakamasarap na kasaba cake dyan. At matitikman na rin natin dyan muli yan mga kaistorya. Makauwi po tayo dyan sa Pilipinas. At sobrang sarap niyan. At order lang po kayo sa kanilang FB page. At dito syempre sa ating Tres Pañeros pa rin diyan sa lungsod ng Cagayan de Oro City sa Isuzu dyan sa Lapasan Highway. Kung may mga Isusung sasakyan po kayo ay marami pong mga promo sila dyan dyan mismo sa Isuzu Cagayan de Oro City. Okay, and then dito rin po sa ating Maharlikans Code. Ito po yung isa kong channel na nag-dedicate po para sa isang pagtuturo po. Ito po yung mga related po sa mga IT related po ito, yung sa programming po. Kung may mga anak po kayo dyan or kayo po mismo mag-upgrade ng kanyang mga knowledge dyan, gagawa kung paano gumagawa ng website, paano gumagawa ng mga software dyan, punta lang po kayo sa aking isang channel na ito. Ito yung tinatawag nating Maharlikans Code. At syempre dito rin sa ating ipaskill, ito yung ating suking ipaskill na classified ads po natin dyan sa Pilipinas. Ito po ay dumarami na po yung mga users natin dyan. At mag-subscribe lang din po kayo dyan. At ito po yung tinatawag natin na classified ads sa Pilipinas na libreng-libre lang po ito. At nakadedicate po ito sa atin sa bansang Pilipinas. At hindi lang sa bansang Pilipinas mga kaistorya. At may marami ring mga users natin dyan na nagsasubmit, nagsasign up ng kanilang mga accounts, nagpo-post ng mga classified ads outside sa bansang Pilipinas. Yun yung mga iba-ibang bansa na yung mga nagsasubmit dyan. So yun yung pong magandang indicator po na lumalakas po yung ipaskill. Wow! At nagiging well-known na po sa ibang bansa na rin. So kung kayo po mismo dyan, syempre ito po kasi yung ipaskill na ito ay libre lang po. At wala po siyang limit sa mga description, hindi sa ibang hindi naman sa hindi ko nililimit kasi yung full description ng ano po yung classified ads po na ipopost po ninyo. Ito po yung marami po siyang diyan, yung content niya talaga ay hindi nililimit sa ilang characters lang po. So ito po yung mahaba-habang characters po ng description ninyo. At maraming mga images na pwede po ninyong ma-post kahit ito po individual account po kayo doon. So submit na po kayo mga kaistorya, huwag kayong mahiya. Okay, libre lang po yan. At wala pong limit sa pagpo-post, kahit yung mga real estate or mga motorsiklo or may bibenta po kayong mga sasakyan dyan. Di sa ibang natin dyan, mga classified ads ay nililimita po kayo sa isang post lamang, sa isang post. Yun po, kahit isang buwan o yun lang po, isang buwan, isang post ay kahit yung mga malalakas na mga classified ads, yung category po like real estate, yun mga yun, or mga sasakyan na ibebenta, nililimita po nila yan sa isang post lang. For example, sa isang buwan.
mga ganon po. So sa atin dito sa Ipaskil, kasi natin po ito, ay bahala po kayo dyan. Post lang po kayo doon at wala pong limit yan. At syempre dito sa ating kaibigang si Carlos Dura, ito po ay nagsasarili na rin po ito. At kaibigan ko po ito, may kumpanya po ito siyang tinatawag na SCL Dora Software and Hardware Solutions, dyan po sa corner 2nd to 21st Street Nazareth, sa street dyan sa Nazareth po, sa lungsod ng Cagayan de Oro City. At punta lang po kayo dyan sa kanila at may mga computers po kayong pangangailangan, pwede rin po kayong pumunta sa kanyang address. At syempre wag na natin patagalin pa mga ka-istorya at sisimulan na natin yung bagong stories po natin dito. Ito yung tinatawag nating new created short stories. Isang araw, may dumating na isang misteryosong halimaw na dumating sa isang modernong syudad. Nagpanik ang mga tao sa isang syudad na iyan at hindi nila alam kung ano ang nangyayari sa mga panahong iyon. Marami ang mga nasawi sa pag-atake ng misteryosong halimaw na bigla-biglang dumating sa isang napakalaki at modernong syudad at hindi nila alam kung paano ito mariresolba. Kalakip itong si Mayor Ernesto at ng kanyang mga kapulisan. Grabe at napakamot na lang itong si Mayor kung paano ito masolusyonan. Tara at ating pakinggan ang istorya na original po nating ginawa po dito sa istorya ni Juan na pinamagatang ang pag-atake sa misteryosong halimaw. Isang normal at casual na buhay ng mga tao sa syudad na iyan. Busy sila sa kanilang pang-araw-araw na gawain at mga trabaho. May isang misteryosong bagay na dumating sa syudad na iyan na galing pa sa ibang mundo. Lumagpak at sumabog itong misteryosong bagay na biglang dumating at walang pasabi sa syudad na iyon at nagpanik yung mga tao doon. Dali-daling dumating yung mga bumbero para maapula yung malaking apoy at mabuti na lang ay walang casualties kasi hindi masyadong sentro sa isang syudad at wala pa masyadong tao sa mga panahong iyon. Kumaripas ng takbo ang isang bata ni Mayor Ernesto para makapaghatid ng masamang balita sa kanyang tanggapan sa kanyang mga nasaksihan. Mayor Ernesto! Mayor! Nasaan ka na, Mayor Ernesto? Mayor! Sino ba yung sobrang ingay at hinihingal pa ito sa labas ng aking tanggapan? Sino ba yan dyan? Pasok ka lang! Mayor Ernesto! Tumahimik ka nga dyan. Ba't nagsisigaw-sigaw ka dyan sa mga oras na ito? Ano bang nangyayari sa'yo? Mayor! Kasi may masamang balita ako para sa'yo. May isang sobrang laking balita ang dala ko para sa'yo, Mayor. May biglang dumating na isang misteryosong bagay na nagmula pa sa kalangitan at sumabog sa parte ng ating syudad. Sobrang laki ng apoy nito at
nasira yung isang building doon. Buti na lang at walang casualties, Mayor. Isang malaking gusali lang ang nasira nito at napinsala na ito ng sobra. Buti na lang at naapula agad-agad ng ating mga magigiting na mga bumbero, Mayor. Ha? Ganun ba? Isang misteryosong bagay na dumating sa ating syudad at sumabog ito sa isang malaking gusali na nagmumula pa sa kalangitan. Buti na lang at walang casualties sa mga taong bayan. At pagkatapos, nakita ninyo talaga kung anong bagay yon ang bumagsak mula sa kalangitan? Ito yung problema natin, Mayor. Nung sumabog po ito ay wala man lang mga labi na pwede nating makuha at maimbestigahan man lang kung ano itong misteryosong bagay na sumabog na nagmumula pa sa kalangitan. Pero may nakita talaga yung mga witness natin, Mayor, na may lumipad talaga daw na isang misteryosong bagay sa kalangitan. Grabe pala itong nangyari sa ating bayan ngayon Siguradong magte-trending ang bayan nating nito sa mga balita at kuro-kuro sa mga pangyayaring ito. Sobrang kakalat ito talaga sa social media ngayon. Wow! Ano kaya ang pakay nito at ba't dumating ito dito sa ating bayan? Napakamot ng ulo at palaisipan kang Mayor Ernesto kung ano't ba talaga ang pakay nitong misteryosong bagay na biglang dumating sa kanilang modernong syudad. Pero sa isang nakakamatay na gabi, gumising at dumilat na ang mga mata ng misteryosong halimaw at sobrang nagutom ito. Breaking news tonight. Isang kakapasok lang na balita sa oras na ito. Isang misteryosong insidente na nagresulta ito sa kahindik-hindik at malagim na pangyayari sa kasaysayan ng ating bayan ngayon, na maraming mga biktima ang nakaplagang wala ng buhay sa kanilang mga tahanan at may mga kagat ito ng isang ligaw na malaking hayop. Ayon pa sa mga nakakita na mga residente, sa sobrang laki daw di umano itong halimaw na ito at piling-piling mga bahay lang ang inaatake nito, at yung bahay na niya mismo ay nilagpasan lang ng misteryosong halimaw na ito. Pero sobrang lakas ng kanyang pangamoy na nagmumula sa kanyang ilong. Sinisingot daw di umano niya ang mga bahay bago pa siya magdesisyong umatake sa bahay na iyon at kinakagat kung sino yung mga nakatira doon. Isang kapitbahay din siyang nilagpasan lang din daw para daw may particular na amoy ang kanyang aatake na bahay. Nakikita daw di umano mismo ng kanyang dalawang mga mata ang pangyayari sa mga gabing iyon. Marami sa ating mga taong bayan ang inatake ng misteryosong halimaw na ito. Kagabilang. Anyari? Ano kaya ang findings nito at imbestigahan natin? Ano bang resulta ng imbestigahan ng ating mga kapulisan ngayon? Ang investigasyon nila? Tawagin mo nga yung si Hepe at papuntahin niyo dito sa aking tanggapan. Mayor, base sa ating paunang investigasyon, napag-alaman namin na itong pag-atake ng misteryosong halimaw ay pinipili lang daw di umano ang mga bahay na bibiktimahin nito. May particular na amoy lang ang masagap ng kanyang ilong.
sa isang bahay. Parang ma-attract siya sa isang amoy, sa isang bagay or bahay, Mayor. Pero hindi pa namin alam kung anong klaseng baho or amoy ang kanyang tinitirang bahay bago pa siya umatake nito. Ganun ba, Hepe? Sobrang juicy din pala itong misteryosong halimaw na ito, ah. At nagpapatuloy ang pananalasa ng misteryosong halimaw kada takip silim sa iba't ibang parte ng syudad nila Mayor Ernesto at ng kanyang mga nasasakupan. Palagi itong nagugutom at walang kabusugang misteryosong halimaw na ito hanggat may maamoy pa ito sa lugar na yon. Ano nga ba itong misteryosong halimaw kung bakit binipili lang nitong atakihin ang isang bahay? At bakit kaya lalagpasan man lang ang ibang bahay at iniiwasan ito? At hindi niya aatakihin talaga ito. At itong masamang balitang ito ay nakarating kay Chief Alejandro na isang tribal leader sa isang tribong Kulba Hinam. Bumalik na naman ang misteryosong halimaw sa ating bayan. Sa kay tagal-tagal ng panahon itong dumating. Dati na 100 taon na ang nakalipas na huling dumating ito sa ating bayan. Hindi ko ito inakala na dumating pala ito sa aking henerasyon ngayon. Ang misteryosong halimaw na ito. Dati nung unang dumating ito dito, sa panahon pa ng aking lolo na siya pa yung leader dito sa ating tribo. At binahagi na ito sa aking ama. At ipinasa rin ng aking ama sa akin patungkol sa misteryosong halimaw na ito na nananalasa ngayon sa ating bayan gabi-gabi. Bata pa ako noon nung binahagi ito ng aking ama bago pa siya pumanaw sa mundong ito. Sabi ng aking ama, ng aking lolo ang nakadiscovery ng kanyang kahinaan. Marami din ang nasawi sa aming tribo noon. At hindi maintindihan ni Mayor Ernesto kung papaano ito masupil at mahinto itong mga pangbibiktima ng misteryosong halimaw na ito. At parang pusang alis sa ating bayan ito. Pupuntahan ko muna itong si Mayor Ernesto sa kanyang tanggapan. Para may bahagi ko na rin sa kanya ang aking konting nalalaman sa misteryosong halimaw na ito. At kumaripas na si Chief Alejandro patungong syudad para makipag-usap kay Mayor Ernesto para mahinto na itong karahasan at pambibiktima ng misteryosong halimaw na ito. Mayor Ernesto. Mayor, nandyan ka ba ngayon? Sino kayang nasa labas ngayon? Oo, si Chief Alejandro pala ito. Pasok ka lang po dito, Chief Alejandro. Ba't nandito ka ngayon po sa aking opisina, Chief? Anong sadya natin? May nasagap akong malaking balita dito sa
sa ating bayan, Mayor Nesto, na marami daw di umano ang nabiktima ng misteryosong halimaw na ito kada takip silim. At hindi niyo po alam kung papaano ito masupil. May babahagi akong isang kaalaman kung papaano ito matigil ang halimaw na ito, Mayor. Wow! Alam namin ang misteryosong halimaw na ito. Dumating ito noon dito sa isang daang taon na ang nakalipas. Yung lolo ko ang nakadiscover ng kanyang kahinaan. At bakit ito ma-attract sa isang amoy ng isang bagay o bahay. Huh? Ganun ba, Chief Alejandro? Sige, Chief! Sabihin mo sa akin kung paano ito malulupil itong misteryosong halimaw na ito na biglang dumating sa ating bayan. Sige na, Chief! Sabihin mo na! Ano pang hinihintay mo, Chief? Sabihin mo na sa akin para malaman na natin kung paano ba ito at ano ang kahinaan niya at paano ito masusolusyonan. Pakatandaan mo ito, Mayor, na ma-attract lang ang kanyang malakas na pangamoy na halos aabot ng ilang kilometros. Masisinghot ka pa rin ng kanyang sensitibong ilong. Sa isang maduming pamamahay. Oh, no! At maglilinis lang tuwing may bisita. At mga pinggan na sobrang tagal hugasan. At palaging mamaya-maya lang at hanggang kinabukasan na lang ito mahuhugasan ulit. At nakatiwangwang lang ito dyan sa lababo. Basta yung mga maruruming mga bagay, mga basura na nagkalat sa inyong syudad, Mayor, dapat huwag magkalat. At palaging maglilinis dapat ng isang bagay, bahay or syudad o mga dinadaanan, Mayor. Kahit maliit man lang yung bahay, basta malinis ito, talagang iiwasan ka lang ng misteryosong halimaw na ito. Huh? Ganun ba, Chief? Ganun lang pala ang solusyon para matigil na itong pananalasan ng misteryosong halimaw na ito sa ating bayan. Pananatiling malinis lang dapat ang ating kapaligiran sa ating bahay. Wow! Maraming salamat po, Chief Alejandro, sa iyong gintong impormasyon na ibinahagi po ninyo sa akin. Ngayon din, ipapakalat ko itong magandang balita sa ating bayan para matigil na ang pangbibiktima ng misteryosong halimaw na ito sa ating bayan. Mariresolba na rin itong malaking problema ng kinakaharap natin ngayon. Muli, maraming salamat po, Chief Alejandro. Breaking news tonight. May bagong nasagap tayong magandang balita po dito sa ating programang Istorya ni Juan. Dapat massive cleanup drives ang dapat gawin ng ating bayan at pananatiling malinis yung mga bahay natin at mga sarili para matigil na itong misteryosong halimaw na nananalasa ngayon sa ating bayan. At itong mga taong nabiktima niya ay ito yung mga taong niyayakap ang mga maruruming mga bagay sa kanilang mga kapaligiran at sa kanilang mga sarili at sa kanilang mga bahay na rin. At tama nga yung binahagi sa ating gintong impormasyon na mula pa kay Chief Alejandro na sa tribong Kulbahinam, mula sa tribong Kulbahinam, at sa wakas umalis na ang misteryosong halimaw sa ating bayan at tumigil na ang karahasan sa ating bayan at umalis na ito palabas ng ating mundo at babalik lang daw di umano ito
kapag may pasaway na namang taong misinform na mapagmahal sa mga maruruming mga bagay-bagay. Dito lang tayo mga kaistorya. At alam kong nabitin po kayo dito sa ating programang Storya ni Juan. At ito po yung na ano po natin ito pong storya na ito ay talagang isang lesson learned na rin, kasi dito sa ating mga kapaligiran mga kaistorya ay sobrang may mga tao talagang mga misinform at mapagmahal talaga sa mga maruruming mga bagay-bagay at walang pakialam sa ating kapaligiran or mismo sa kanilang mga sarili, ay hindi nga mismong makapaglinis masyado. At yun nga yung tinatawag natin dito na mapagmahal sa mga maruming mga bagay. Yun po. At ito po yung halimaw na ito ay biglang dumating 100 taon nang nakalipas base sa ating storya po dito sa ating storya ni Juan. At I hope na yung mga ano natin dyan ay maglilinis po tayo sa ating mga kapaligiran, at yun po mismo ng ating mga sarili ay linisin rin po natin. Pero alam naman natin yung mga Pilipino halos malinis po sa ating mga kapaligiran, at yun po yung mga lalo na sa kanilang mga sarili. At yun lang po, at kailangan i-maintain lang din, at yun po rin yung lesson learned din na dumating yung COVID po, kasi may ini-implement po yung kalinisan sa sarili at sa mga kapaligiran. So matakin po ninyo ay palagi po tayong nag-alcohol ngayon, at palagi po tayong naglilinis sa ating mga katawan. At yun po kasi yung ini-implement niya ngayon, yung virus na yan. Isa sa lesson behind yan po ay yun pong kalinisan. Mini-maintain lang din po natin yan, kasi yung mga virus kasi kumakalat doon na speed up yung pagkalat niya kapag marumi po yung kapaligiran at yung mga nahawakan natin na yung mga marumi. So yun po, kumakapit yung mga virus dyan. Ito rin po yung lesson learned ng isang misteryosong halimaw na ito dito sa ating programang Storya ni Juan. At kaya nga po dumating yan bigla-bigla, kasi hindi yan tagamundo, kasi hindi natin alam kung paano siya malulupil. At yun po, at yun yung lesson na rin nangyayaring realidad sa ating mundo ngayon. Ito po yung kalinisan sa ating mga sarili, at ito po yung mga bagay-bagay na dapat linisin sa ating mga kapaligiran. At ito po yung dapat natin gawin, at yun na po yung iniiwasan natin yung mga dapat mga maruruming mga bagay. Okay po, at sana ay nagustuhan po niyo itong bagong storya natin dito sa ating programang Storya ni Juan. At kung gusto po kayo ay shoutout po sa ating next video, ay comment lang po kayo dyan sa baba. Huwag kayong mahiya mga ka-istorya. At yun pong ano po yung mga nagbe-birthday celebrants na rin, comment lang din po kayo dyan sa baba para may greet po natin, may special mention po natin dito sa ating programa. Okay, huwag kayong mahiya mga ka-istorya. Comment lang dyan sa baba. Comment, like, and share. Okay po, at kita tayo sa ating next episode series, episode natin na storya po natin dito sa ating programang Storya ni Juan. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please consider subscribing po para ma-notify kayo agad, at press nyo po yung notification bell dyan para ma-notify po kayo agad-agad kung may mga bagong videos po natin dito sa ating programang Storya ni Juan. At muli, maraming salamat, at kita tayo sa ating next episode series dito sa ating programang Storya ni Juan. At pag nandyan na po tayo sa Pilipinas, ay medyo kakaiba naman yung Storya ni Juan natin, kasi pupunta tayo din sa mga cities dyan, at magbabalita kung anong mga may balita
balita natin dyan sa lungsod ng Cagayan de Oro City po. At ito po yung mga makikita natin ng mga buhay-buhay sa ating kapaligiran dyan, sa ating mga nasa mga tao dyan sa lungsod ng Cagayan de Oro City, at sa outskirt na rin po ng Cagayan de Oro City, like yung mga Bukidnon dyan, or mga kahit saan po tayo makapunta, at mga buhay-buhay na may share natin dito sa ating channel, sa ating programang Storya ni Juan. At muli, maraming salamat mga kaistorya sa pagtangkilik dito sa ating Storya ni Juan. Abangan po ninyo yung bagong serye natin dyan sa next year na po yan, pag nandyan na tayo sa Pilipinas. Okay po, at maraming salamat po muli dito, at sa pagtangkilik, kita tayo sa next episode series. May God bless us all. Thank you and bye-bye.